salamat sa 1.3 subscribers! Yay! Thank you so much, guys. Thank you so much, mga kamits. Sana tuloy-tuloy po ang pag-support nyo sa channel ko. Sana maraming salamat, mga kamits. Everyone, maraming salamat. So, sa araw na ito, ang i-share ko sa inyo ay kung paano gumawa ng sushi rice. How to make that sushi rice. So, ipapakita ko sa inyo, guys, kung ano yung mga ingredients para magawa ang sushi. Okay? So, mga kamits, ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients sa magawa ang sushi. So, meron akong 2 cups of sushi rice. So, mga kamits, ang sushi rice, ilang variety siya. Pang sushi talaga siya o pang masarap ang sushi natin, okay? Then, 2 cups of water, the normal one, and 2 tablespoons of sugar, and 1 teaspoon of salt, and a 1/3 cup of rice wine vinegar. Bakit kailangan? And of course, ang sushi wrap natin, a seaweeds, okay? Of course, ang pinaka-importante sa lahat upang ma-roll natin na maigi ang ating sushi ay ang sushi roll mat. Okay? Ito siya ay a bamboo mat. Kung makikita nyo guys, ayan mga kamits, ito siyang bamboo mat para sa sushi. Okay? So ito yung ngayon, cucumber. Meron akong cucumber and the avocado. Okay? So, healthy siya. Yum! And, mga kamits, kung dun sa mga vegetarian, so, yun, avocado and cucumber. Pero, ako, nilalagyan ko siya ng salmon. Yung iba naman, roast salmon. Pero ako, gusto ko yung cook siya. Hindi siya yung overcook, tama lang. Kaya, yun ang mix ko dun sa sushi rice natin. Okay? Sa sushi. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo ang step-by-steps ng paggawa ng sushi. Okay? In a fine strainer, rinse the rice with cold running water until water runs clear. Pour rice into pot with 2 cups cold water. Let sit 30 minutes. After 30 minutes, bring rice to a boil over medium-high heat. Immediately turn heat to low and cover. Cook 10 minutes, remove from heat and let sit covered. 15 minutes. In a small saucepan, dissolve the sugar and salt in the rice vinegar over a low flame. Pour evenly over rice and fold gently with a wooden spoon to mix. Leave rice in front of a pan. So, dissolve din natin siya upang ma-mix na ili doon sa sushi rice natin. So, ngayon, dissolve na siya mga kamits. Ilalagay ko na siya sa sushi rice na naluto ko. Dandahan. One more time. So, kailangan i-mix natin maigi upang pantay lahat ang lasa. So, ngayon ko na siya mga kamits. Okay na siya. Kung makikita nyo, nag-sticky na siya. So, ngayon, i-cool down natin. Pag cool down na siya, so, pwede na natin siyang i-wrap ngayon sa sushi wrap. Okay? So mga kamis, ready na yung rice natin upang i-wrap natin sa sushi wrap. Okay, upang gawing sushi. So, gaya ng sinabi ko, doon sa mga vegetarian na ayaw kumain ng salmon. So, avocado lang and cucumber. I-mix mo sila with sushi rice.
So, okay. Suyam. Okay? Masarap siya. Pero, ako maglalagay ako ng salmon. Na-shredded ko na yung salmon ko. And ready na siya para sa sushi. Okay? So, ipapakita ko na sa inyo kung paano i-wrap ang sushi natin. So, ang unang ilagay natin mga kamits ay ang bamboo mat. Tapos, isunod natin ang sushi wrap. So, ilagay natin siya dyan hanggang yan. So, ilagay natin ngayon ang rice. Kailangan lamanan natin sila. Lagyan natin ng laman ang bawat sushi wrap natin. Okay? And then ngayon maglalagay ako ng cucumber. Ngayon maglalagay ako ng cucumber and avocado. Okay. So, ayan na siya. At ngayon, dahan-dahan nyo siyang, kailangan, yung ipipress nyo siya sa first roll. Ayan. Okay? And then, hila. Press ulit. And then, see, meron na tayong sushi rice. Okay? So, ganun lang siya ka-easy mga kamits. So, see, meron na tayong sushi mga kamits. Okay? So, sundan nyo lang ulit. Cucumber and salmon. I need to add the cucumber para. Okay, now roll, grip, roll again, grip. Churan! Nakadalawa na ako. So mga kamits, ito na yung sushi ko. Madali lang siya at hindi masyadong matrabaho. Basta kumpleto ka lang sa mga ingredients at gagamitin upang ma-roll natin ang sushi natin. Okay? So sana tuloy-tuloy po ang supportan nyo guys at marami pa po akong isi-share sa susunod. Okay? Maraming salamat! Sana mga kamits, may natutunan kayo muli sa aking share sa araw na ito at maraming salamat sa pagsubaybay at pagsuporta. Okay, so don't forget to subscribe and push that notification button and share. Mga kamits, maraming salamat!